guys, welcome back to my channel. So for today's video, we were going to Rainwater Park in Capital Town, Pampanga. So time check guys, 6:30 in the evening. As of now guys, we're here in Jumbo General Sindalan. So titignan po natin kung anong itsura niya sa gabi. So last month guys, galing na tayo doon, pero umaga. Mali ka. Sa kabila ka. Meron dala? Meron. Yan.
onto Centro, POW. In 600 meters, turn right onto Mexico Calumet Road. Muntan. CSI yun. Basta hindi CSI. Montana. CSI. Traffic. So guys, bago tayo pumunta ng Rainwater Park, may itadrop lang tayo na parcel dito sa may Mexico. Take the second right onto Mexico Calumet Road. Sobrang silang kalalat. Continue on Mexico Calumet Road for 1.5 kilometers. Pwede mo ano yan? Ilang beses mo diba binagyan? Ano? Link yan. Yung Lakeshore? Dalawa na. Dalawa. One is not used too much. Malapit na lang ba dito? Link yan. Pwede din. Lang. Ano na bang itsura ngayon? May bago ba? I don't deserve it. You look perfect tonight. Uy, Mexico, Barangay Panipuan. Oo nga no. Ito yung dinaanan natin noon. So guys, ito po yung way kung pupunta kayo ng Lakeshore. Ayun, global. Wow, social. Bakit? Anong layo pa niya? Lapit na din. In person, she looks perfect tonight. In 300 meters, turn left. Turn left. Turn left. Please naman. Always come on space. Wow. Global. Ayun, dun yung papunta ng Lakeshore, guys. Kung dire-diretso. Turn left, then your destination will be on the right. So, dito tayo sa left.
dito sa may Global Plaza. Wow! Uy, wow! Ayun, highway. Global Plaza Mexico. So, first time ko makapunta dito, guys. Ay, wow! Ganda. Pumps. Dito ba? Mm. Ayun, Mr. DIY. Pagkaraan ng 1.6 kilometro, lumaliwas sa Luzon Central Avenue. Pantong na siya. No, cycle, di ba? Matapang ka. Baha dun. Quezon, baha. Uy, uy, uy. Oo nga. traffic dito, guys. Suddenly, Pagkaraan ng 500 metro,
Kumanan sa Tourism Road. Sabog tayo sa dati. Lashes to me. There's beauty up above. And there's an Huwag everything. gagawin naman si Marikina. Pagkaraan ng 300 metro. Kumanan. Baka may toll siya. Wake up suddenly. You're Pagkaraan ng 1,000 metro. Kumanan sa Tourism Road. Tourism Road. Pagkaraan ng 2.5 kilometro. Kumaliwas sa MacArthur Highway. I can't get you out of my mind. Malayo din yung Batangas Manila. Malaya. Huwag din kasi po kilometers. Kaya samantalang bago tayo magpunta doon, magbibiyahe pa ng Subic. Oo. Kasi doon ko muna. Ay, hindi magmula Subic to 34 kilometers. Baka may shortcut. Wala. 7-Eleven. video? Ay lang yan. Hindi na ako Ay lang. Donias Grill and Resto Bar.
Don't you worry, there's no sugar. Dapat ikaw yung hotel mo nila. Okay. Baby, I'm dancing in the dark. You became barefoot on the Call
Sila pa siga eh. Stoplight. Right. Ah. Ano gamtang natin ko alam dito? Gusto mo? Sige. Huwag na. Tama. Oh, Umanan sa Lazani Boulevard. kanan. Okay. So, kakanan tayo dito guys. Baliwa sa Central Avenue. Central Avenue.
Nasa Batalan mo ang video. Ayan. Sige, usot ka pala. Kusan tayo nun. Pagkaraan ng 100 metro, darating ka sa Rainwater Park. Pagkaraan ng 100 metro, kumaliwa sa San Fernando Boulevard North. Ang dami. Magalang yung parking yung dito. Hindi na ako magkutap. Ganda lang. Oo, hindi ko yung gagawin na rin. Ano bang ako ng buhay? Ay, may motor. So guys, finally we're here in Rainwater Park. So tara po, explore natin siya. So ang ganda po pala niya sa gabi, guys. Ayan, dito po yung parang soccer area. So, yan guys. So, meron pong fountain dito. Nag-iiba-iba po siya ng color. Yan. Alicia. So guys, tara, explore pa po natin itong park. So, ang ganda po dito sa lobby guys, presko.
So, yan guys. Meron pa rin pong fountain dito. Sa kabilang side. So, guys, tara, explore pa natin. So, last time na pumunta ako dito, guys, afternoon yun, kaya sobrang init po. Ayan, tignan nyo lang yung... Pero basta yung parang... Lahat ng pick ko, wala pa lang.
Sabi-sad. So, ang dami pong tao dito ngayon, guys. May mga nag-exercise pa, jogging. So guys, puntahan naman po natin itong mga food stall dito sa may park. Siguro na paglaba. So, isa rin po to sa mga pinupuntahan dito sa park, guys. Sa part na to guys, may playground. Katabi po ng mga food stalls. Na, uwi tayo, ano ba? May donut po. So, puntahan naman natin guys, itong mini train.
Yan guys, may playground din po dito. Kayo kuya. So, yan guys. Yan po ang kabuuan nitong rainwater park sa gabi. No! So, hope you like this video guys. Thank you for watching. Until next time.